Tagnong. Apoy kayo. Good morning. Bilang ko. Wala. Naog na ang bag. Wow. Murag sagada. Pagsagada. Murag bagyo. Pero diwalwal na ni. Adulong ni diwalwal. Di po parang. Okay. Ang oras. Adulong na mag-alas 8. Dalan trabaho man zero visibility hindi na makita. Papo kayo. Okay kayo. Indot mana dia baik? Okay. Wala kayo mga dala nakita. Zero visibility. Doesn't even matter.